Magandang araw po mga master. Magre-repair po tayo ng hub na thread type at hindi siya self bearing. Malakas po kasing alog. Yung mga dapat natin gamitin, ito. Dapat meron tayong nakahandang bulitas. Tapos, ito yung dating cup luma. Kasi mayroon ng mga gas-gas. Pinalitan ko ng bago. Yan na po yung bago. Yung pagkalas po ng ihi niyan, dyan sa loob, ito. Ito po yung ihi na to. Ganyan yan eh. Kailangan po ng dalawang adjustable wrench o kahit ano na sukat sa nut niya. Kailangan ng sukat sa nut. Pero the best yung adjustable kasi na-adjust nga. Yan po ang gagawin. Kailangan meron din po tayong grasa. Yan po. Ito po yung bagong cup niya. Kasi yung cup na isa may ano na. May gas-gas na. Madaling masira yung mga bulitas. Ayun nga po yung mga bulitas. Mga tinanggal ko. So, lagyan na po natin ng grasa. Pero kung wala po kayong gamit, kailangan sa bike mechanic nyo na po ipagawa para magawa ng maayos. Ito po, hindi po ito self bearing na hub. Hindi rin po siya cassette type, thread type po ito. Kapag thread type po, para matanggal nyo yung sprocket, yan, sprocket na yan, kailangan nyo ng ganito, itong gamit na to. Kailangan ito. Yan kasing pangtanggal ng sprocket. At saka, malaking adjustable wrench. Ito po malaki. Kailangan malaki. Dahil matigas yung sprocket na yan. Pag tatanggalin mo, matigas tanggalin yan dahil sa sobrang sikip, sa tagal ng kapapadyak po ninyo. Umihigpit po yan sa katagalan eh. Yan po. Ilalagay ko po muna yung cellphone ko dun sa ano para ikakabit ko na po yung pinaka-ehe niya. Pati yung bulitas. Pero ganito po yung pagkabit ng bulitas niyan. Pa isa-isa. Idikit lang po dyan sa ano. 9 na piraso lang po yan. 9 na piraso ang laman nito. Sa isang side, 9 na piraso. Tapos dito naman sa kabilang side dyan. 9 na piraso. 9 na piraso din, di bali 18. Paano nga po pala pagtanggal ng ano na to, ng cup na to? Kasi ito po yung original na cup niya ito. Masikip po yan. Nakalapat na lapat po ang pagkakakabit niyan. Ang pantanggal po niyan, gamitan niyo po ng bakal na ganito na sukat din para pukpukin po siya sa may likuran niyan. Yung ito pong portion na to, yung likod na yan, dyan po yan nang mapupukpok dito. Yan. Kumbaga ganyan ang ano yan, tatamaan siya ng ganyan para matanggal. Pero dahan-dahan lang para hindi masira, yung ano, hindi masira. Baka maya biglain ninyo, masira tuloy yung hub, pati yung alignment ng rim. Para lang naman po ito sa konting kaalaman para alam po natin mag-repair in case na wala pong mga bike mechanic, nandun kayo sa lugar na walang mga mekaniko ng bike, tapos alam niyo naman mag-repair,
Ito po yung bulitas. Bili lang po kayo nito sa mga bike shop. Isang balot. Excuse me, Alexander. Lagay na po natin ito. Ganyan lang po ang paglagay niyan. Ang bulitas. Two, 4, 6, 7. Siyam na piraso. Ganon din po yan sa kabila. Siyam na piraso din. Pero para hindi mahulog, anan po natin ng konting grasa. Anan po, anan natin ng grasa. Para hindi siya malaglag. Dapat mayroon po talaga kayong grasa na bibilhin para gamitin. Yan po yan. Kabila naman. Lagyan din po natin ng grasa. Siyam na piraso din po yan. Wala ka sa rayo, Ben? Oh, wala. Isa. Wala. Excuse na, saglit lang. Minsan may nilalagay ako dito. Ano yun, Nak? Yung mga... Tanggalin mo to dito, ha? Be, Po? tanggalin mo to dito. Opo, ayusin ko yun mamaya. Yung mga pinag-irisan mo ng ano yan, pinantasahan. Pangit tingnan.
Hindi yan kumain ka naman ah. Ako, umirit lang. Ako na kita. Yan mo na yung kapsigan. Uy, binag-vlog ka din lang, alas 12 na. Yan po, naikabit na po yung ihi. Kailangan na lang yung ilak. Ito, yung pinaka-washer niya. Tapos ito po yung pinaka-lock niya. Lock nut. Yan, ganyan lang po yan. Higpitan nyo po yan. Dapat ang gamitin po dyan ay dalawang adjustable wrench. Paglalabanan nyo po yun para humigpit at saka kailangan yung wala siyang galaw, walang alog. Kailangan walang alog. Okay po. Bye-bye. Susunod po ulit. Thank you.